nga okasyon nyo ako na tiyatak ti parokya sa or blessings at anong dadak matiti may sabi nga pagkapuali ka na tayo sa dinan may tagawin ka na dilan mingga no dahil yung sister nagpapagpat ni pilya ni nagkaisaw dito yung Biskaya 1973 dito kaya noon yung manang Carmen na Veras kapsang ko din yan okay
napakaraming pong biyaya ng Diyos na talento na pinagkaloob sa atin na ginagamit po natin magbigay papuri sa Kanyang banal na pangalan.